Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ako po si DONGDONG TV at ituturo ko sa inyo ngayon kung paano ang online consultation dito sa TONDO Medical Center. Simulan na natin. Akala ko dati dyan nga pupunta. Pinuntahan ko yan, wala. Tsaka niya, pinuntahan ko lahat yan, wala. Alam mo kung saan ako nakahanap ng online consultation? Dito lang, oh. Scroll mo yan, tapos send message. Pagkatapos, pindutin mo yung get started. Pagka pindot mo yan, may mga lalabas. Yan o, hi Ed, thank you, blah blah blah. Sa baba niyan, may nakalagay online consultation. Yan o, online consultation. Pero meron pa iba services. Yan, online consultation. Click natin yan. Tapos, lalabas na kung saan ka department. Dental, optal, kung saan pa. Ang kailangan namin ngayon, pedia. Kasi bata yung ipapagamot namin. Click natin yung pedia. Yan, click. Tapos, sasagot na yan. Consult a doctor, click mo yan. Ang pupunta ka na dyan sa Facebook ng pediatrics. Yan. May mga usapan na kami kaya meron ng laman yan. Pero ganoon yun. Sasagot ka agad sila pag sasabihin mo lang gusto mo nang magpakonsulta. Tapos ayan na, hihinga ka niya ng pangalan ng bata, lahat ng detalye. Ayan. Sumasagot din naman sila. Kasi sa ngayon, kung hindi emergency, hindi kaya tayo papapasukin ng ospital. Dapat matignan ka muna ng online consultation. Ayan, mayroong bukol na pamangkin ko. Ayan. Lahat ng itatanong nila, sasagutin mo lang. Ayan. Sasagutin mo lang lahat ng mga tanong nila. Ngayon, kung hindi sila makareply kaagad kasi marami silang nire-replyan, relax ko lang. Sasagutin mo lang talaga, tapos mamaya bibigyan ka ng reseta, bibigyan ka ng x-ray kung x-ray ang kailangan. Nung masabi ko na lahat, kasama yung timbang, nahirap pa nga kami ng timbangan, binigyan na kami ng x-ray request. I-download mo lang yan, tapos ipakita mo sa laboratory o kaya sa hospital, sa may laboratory doon. Pero pwede ka na sa private laboratory para di na ma-expose yung bata. Ayan, tapos binigyan din siya ng gamot. Ay, reseta ng gamot para pwede mong ibigay sa bilihan ng gamot. Tapos nun babalik ka. Pag nagawa mo na lahat ng pinagagawa nila, sasabihin mo tapos na. Tapos magre-reply sila ng panibagong gagawin mo. Paki-subscribe naman mga kaibigan.